oras na hindi ka olat. Alas na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Monday na naman! Bakit ganon? Ikaw naman kasi, reklamo ka ng reklamo, Lunes sa Lunes, be. What if sabihin mo sa sarili mo, yes! Monday na naman! Panibagong araw para magbago-bago. Panibagong araw para bawasan ang pagiging masama ang ugali. Sige nga, tingnan mo nga yung katabi mo. Mukha bang masama ang ugali niyan? O sadyang masama lang ang mukha? Oy, you're so rude. It's a happy Monday, kabisyo. Yes, it's still me. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. This is your dadalang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Alam mo, mas magandang trip ngayong hapon. Imbis na nagre-reklamo ka dyan, kuya, ate, kute, mas maganda sabihin mo sa sarili mo, OMG Lord, thank you so much for waking me up. Diba? Very good yan. Ganyan dapat. Aga-aga nagreklamo ka dyan. Alam mo, dapat ngayon, pagpasok ng buwan ng Mayo, sabihan mo yung sarili mo, ay, oo nga. Ito na yung chance ko para makapagbago-bago. Medyo naging masama ang ugali ko nung April. Edi ngayong May, medyo gagandahan natin ang ugali natin. Mahirap kasi sa'yo, lagi mong sinusungitan yung araw ng Lunes. Palibas at di ka nakapagpahinga ng weekend tapos ngayong Lunes magreklamo ka. Kasalanan ko ba yun? Minsan-minsan kailangan positive mindset agad. Today is May 5. Lunes, Monday, opo. Alam kong marami kang mga planong hindi natuloy nung weekend. Sabi ko sa'yo, yung drawing na yan, be, tuloy-tuloy nyo na. Wag puro, chat-chat lang sa messenger pero hindi naman tinutuloy yung outing. Kaya nagiging masama ugali mo eh. Anyway, shoutout ko muna! Shoutout kay Kuya Ter De Castro. Na talaga naman, napakasipag kahit napakainit ang panahon. Yan, sabi mo sa mga kapwa taxi driver mo, 90.7 Love Radio. Anyway, ako pa rin na makakasama nyo buong hapon. That's right, 3 to 6 p.m. para sa programang Love Trip. Kaya naman, hinga ka muna ng malalim dyan, inom ng tubig, at mamaya ulit magdadaldalan tayo. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number